Konnichiwa, welcome to my blog. It's me, Cherry PH TV, and we are here in Japan. Hai, gozaimasu, minasan, and welcome to my YouTube channel. And habang hinihintay ko ang tawag ng front desk, kasi today is my last day hotel quarantine here in Japan. So 3 days yon, and today is my last day. Share ko lang ang experience. First, pagdating sa airport, dahil nga kinakabahan ako at after 4 years, ngayon lang ulit makakabalik ng Japan. So, pumunta talaga ako ng maaga, and hindi ako nagkamali. Maganda talaga kapag maaga nagpunta, maaga nakapila ang mga bagahe mo para sa ma-check-in counter mo. After nun, makapunta ka na agad sa immigration, ma-check yung papers mo, and waiting ka na dun sa launch ng airlines na sasakyan mo. So, in my case, sinakyan ko ay ANA, All Nippon Airways. First time ko din. Kasi sa ANA ako nag-book. Kasi walang nababalitang cancel ang flight. And so, sa mahal ng ticket, mas magandang sigurado tayo para walang cancellation. At hindi tayo may problema sa oras kasi merong swab test. Yan, kailangan nyo yan, yung negative swab test. Kailangan nyo, check nila yan bago ka nila tanggapin yung check yung ano mo, yung mga bag mo for check-in. So, kapag okay yung negative swab test mo at okay yung papers mo, bibigyan ka na nila ng yung ang tawag dito, boarding pass. So, pagkabigay ng boarding pass, diretso ka na sa immigration, konting check-check lang, and punta ka na sa lounge. Doon ka na maghihintay ng flight nyo. At ako, pagdating sa lounge, naghintay lang din ng kaunti. Okay nang maghintay kesa ikaw yung nagmamadali na hassle. At less chillax lang ako. Tapos pagdating naman sa aeroplano, cool lang kasi okay naman, masaya naman, masarap yung pagkain at nakapagpahinga naman ng maayos. Tapos pagdating mo galing airplane, galing Pinas, pagdating mo ng Japan, diretso ka sa saliva test. Ay hindi, una ako kasi may na-download na akong app na kailangan. Pero, alam mo, ang hiningi lang naman sa akin na download yung Google Map. Meron na yun sa cellphone natin, Android. Kailangan talaga may Android phone ka. Kasi kung wala naman, may mga computer. Tapos pwede ka manghiram ng cellphone kung wala. Yan. So, ang i-download ko lang naman ay ito. Contact COVID-19 Contact App at saka yung may SOS. Yan lang yung talagang importanteng kailangan mo na ma-download para pagdating mo ng Japan, hindi ka naman may problema sa pagda-download. Bagay, malakas ang internet nila. Kahit wala kang internet, kung mahina man yung airport, meron pa rin silang binibigay. Kasi, pipil upan mo to eh. So, syempre sa Pinas, dinownload mo lang naman siya, hindi mo pa siya napil upan. So, pagdating mo ng Japan, meron na agad nag-a-assist sa'yo. Per person, may nag-a-assist tungkol dito. Ito kasi, pang contact tracing nila yan sa'yo. Once na bumaba ka. Tapos after nito, naayos na. Diretso ka na sa saliva test. Tapos konti mga pila-pill up ng papel. Tapos saliva test. After ng saliva test, waiting ka ng result pag dun sa lobby nila. Tapos, kapag clear naman at negative yung result mo, syempre, diretso ka na sa hotel. Merong bus naghihintay sa inyo. Tutulungan ka nilang ilagay yung mga maleta mo. Tapos, diretso na kayo sa hotel.
Sa hotel naman, mag-fill up lang kayo ng mga kailangan fill upan. Tapos, tanungin kanila tungkol sa pagkain, kung may allergy ka pa, yan o. Pwede ka rin mag-request kung gusto mo ba karne lang, gulay, isda. Ako kasi wala naman ako allergy at kahit ano, okay naman sa akin. Gulay, isda, karne, no problem sa akin yan. Kung anong available na pagkain. So, okay, naging clear naman. Pagkatapos noon, binigyan na agad kami ng pagkain kasi syempre sa airport bawal kumain dahil sa saliva test, bawal ka kumain muna at uminom. Kaya nga nahirapan akong punuin yung test kit kasi uhaw na uhaw ako, pagod, galing airplane, tapos haba na nilakad ko, tapos hihingyan ka ng saliva test, bawal kang uminom. Pero after naman nun, pwede ka na humain. Uminom, may mga vending machine naman. Kaso, kailangan meron kang Japanese yen na baon. So, eh kung wala, eh di nga, gutom ka talaga. Buti na lang meron akong baon tinapay. At saka, buti na lang, meron din akong Japanese yen na baon. Pero hindi na ako bumili kasi saglit lang naman eh. After nung negative daw, diretso na kami sa ano, immigration. Binigyan na nila ako ng, kapag kasi ang visa mo, residence visa, bibigyan ka nila na residence card. Yun yung magiging ID mo dito sa Japan. Tapos pagkatapos nung ipinrint lang nila, binigay nila sa akin, tapos diretso na ako sa hotel. Tapos yun na nga, pagdating ng hotel, nag-fill up, pinakain, tapos magpahinga ka na. So pagdating dito ng room ko, ito ang room ko. Yan. Ganda, di ba? So, pagdating na room ko, kumain lang ako dahil sobrang gutom na. Tapos nag-shower na ako at natulog. So, every 7 a.m., 12 noon at 6 p.m., nagrarasyon sila ng pagkain. So, hindi mo na kailangan lumabas. Ilalagay na lang nila yan sa doorknob mo. Kukunin mo na lang. Paano mo malalaman kapag may food ka na, meron tutunog na speaker. Ting, ting, ting! Magrarasyon na kami ng pagkain. Chuba, check, check. Please stay in your room. And after nila magrasyon, pwede mo nang kunin. At kailangan naka-face mask ka bago mo kunin. Pero ako naman, hindi mo ako lumalabas para kunin pa. Sinusungkit ko na lang kasi sa likod lang naman ng doorknob. Tapos, yun, kain-kain ka na. 3 times a meal. So, sobrang busog ka sa food. Kasi may, alam mo sa tanghalian na punan, may kanin talaga. At saka full meal. May gulay, may karne, may isda. May dessert. So, di mo na kailangan bumili. Pero, sabi nila, pwede kang magpa-deliver ng pagkain. Or, padalhan ka ng family mo dito sa Japan ng pagkain dito sa hotel. Pwede yun. So, hindi na nila cover yung bayad nun, delivery, or ano, syempre, yung magpapadala na sa'yo. Pero sa akin naman, no need na kasi, hindi naman ako masyado pala kain, and ano, saktong-sakto naman yung binibigay nilang pagkain. So, magkape, may pwede ka magtimpla na mainit ng tubig, kape ka, yan, kumpleto naman sila dito, shower ka, kompleto lahat, CR, mga kailangan mo, may bathtub pa. So, mag-hot bath ka sa gabi para ma-relaxing yung, mas lalong relaxing yung tulog mo. Ganun, tas may TV. Yan. Usually, NHK World lang yung pinapanood ko dito. Hindi ko rin kasi alam kung ano yung mga pipindutin, kung ano mga channel din. Pero okay na yun. Tapos, ayun. I hope na nabigyan ko kayo ng hint ng dito sa biyahe ko. At today, tapos na ng aking quarantine. So, kaninang maga, bago mag-almusal, kinuha na nila ulit ako ng saliva test ng aking temperature. Kung okay ba ako. Tapos, wait na lang ako ng result tsaka ng bus. Pabalik sa Haneda kasi dun kami susunduin yung mga loved ones namin. Tapos
yung tungkol pala sa My OS. So, siya, time to time, tumatawag yung call center ng government ng Japan para i-check ang temperature mo, ang health mo, and video call din sila para malaman nila kung nasaan ka. Since andito lang naman ako sa hotel, pinakita ko yung hotel, ganyan. Yun lang naman. So, wala naman masyadong mahirap. Mahirap lang kasi mas marami kaming nilalakad-lakaran ngayon pagpapunta ng Japan. Daming lalakarin. Pinupuntahan kasi lobby, tapos fill up ng form, mga ganun. Tapos, yun lang naman yung nadagdag. Tsaka yung tungkol sa health kasi nga may pandemic ngayon. Yun lang naman ang nadagdag. Tapos yung mag-hotel. Yan. Tapos, yun lang. So, all in all naman, kung negative, okay. Ang papers mo, smooth lang din. So, prepare na lang kayo ng biscuit tsaka yung biscuit lang kasi marami namang vending machine, pwede kang bumili ng tubig kung halimbawa mauaw ka. So yun lang, and mamaya tatawagan nila ako, pero nakaready na yung gamit ko para pag tumawag sila, agad-agad punta ka na sa front desk, sasakay ka na ng bus, clear ka na, susunduin, tapos hatid ka na nila sa Haneda, sunduin ka na ng mga mahal mo, at pwede ka na umuwi, pero naka 10 days quarantine, home quarantine ka. So, bawal ka pa rin gumala nun. Bawal ka pa rin gumala, lumabas, dahil tatawagan ka nila, at pag nalaman nila lumabag ka, mapipenalty ka. Worse, balik Pinas ka, kasi matigas ulo mo. Ganun lang. Pero kung susunod ka naman, walang magiging problema. Ayun. So, sana nasagot ko yung nabigyan ko kayo ng konting hint. So, huwag tayong kabahan. Basta clear tayo. Ingatan yung sarili nyo. Mag-mask, mag-face shield, kumain ng tama para maiwasan natin yung sakit. At hanggang maaari, sumunod tayo. Oo. Sumunod tayo sa mga rules, mapa Pinas man o Japan, no? So, kung ano yung mga pinapagawa nilang instruction na dapat gawin, gawin mo na agad. Kasi kailangan mo yun, pero may papel upan sila, kumpletuhin mo. Kailangan lagi nakalabas ang passport mo, boarding pass, yan ang mga kailangan. Tsaka yung health mo, negative test result mo, yun. Kasi, yun lang naman yung mga data na isusulat mo sa mga fill upan. Andun lang yun. Passport number, mga ganyan. So, sana nag-enjoy kayo dito sa aking video and update ko kayo sa mga latest happenings dito sa Japan. So, good luck sa ating guys. Take care always and God bless you. See you in my next video. A few moments later. My husband. Now driving. Kakoy na. Oh, whitening. Now driving. これは Kawasaki Costco. Costco. Ano pa ba? Kaimono? Okay na. Amerika no supermarket. Kondo koko. Kore, kondo koko ikimasu. Kore ichiban okay no supermarket. Kawasaki? Kore wa Kawasaki. Ato Yokohama no Costco mo aru. Yokohama. Moto chikaki. Chikaki? Chikaku. Tadaima, Japan. Thank you for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa lahat ng bagong videos na i-upload ko dito. See you on my next video.